Hello guys, magluluto tayo ng wrap ng aking mga bossing. Tatlo yung nalagap na yung sa freezer para sa manok. Ayan sila. Sa dalawa. Ito. Sarap natin. Tara! Dito muna nakalagay ng mga gamot. Ayan. Yung ice doon sa taas. Kapag umaalis ka, dinidala ko ng gamot. Lagi kami dala ng ice. Ayan, may pagkain ng mga bata. Kasi garit siya. Ang picture namin. Ito na pwede yung mga manok. Ito na manok ko. Ang stock. Ito na chicken. Yellow. So, magpunta ko na ako dito. Yung nagamit ko pang lagay sa drinks or sa drinks pag kailangan ng yellow. Ando naman full pack. Yeah, bring you home. Yeah, come on.